Hello sa inyong lahat. Magandang gabi po. My name is Lisa. And for tonight, ipapakita ko po sa inyo kung paano ako gumawa ng chicken Thai satay. Dahil yun po yung nire-request ni Mister para sa kanyang kaarawan. Bukas na yon. So, kailangan ko siyang i-marinate ngayong gabi. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko gumawa. So, guys, keep on watching. 1/4 teaspoon ng black pepper. So, iyan. So, iyan. Dahil medyo marami to dahil 1 kilo, so gagawin ko ng mga 1 teaspoon. 1 kilo kasi, madami. So, ang isusunod natin ay salt. Gagawin ko rin itong 1 teaspoon. Yan. Ito, 1/2 lang to eh. Yung pang, ako. And, kukuhanin natin ngayon ang curry powder. Ang curry powder natin, 1 tablespoon. So, hanap tayo. Nasaan na yung nakikita nyo ba? Yan. 1 tablespoon. Nakikita natin. Naku, kulang. Kulang ang ating curry. Naku, kulang. So, ayan o. Kulang ako ng ating curry powder. Susunod natin naman ay turmeric powder. So, yan. Kailangan ko lang dito ng mga kalahati. 1/2 tablespoon. So, yan. Lagay natin. So, 2 teaspoon pala, sorry. 2 teaspoons sugar. Ito na yung ating 200 ml na coconut milk. So, ilagay lang natin. And, kakailangan natin ng, dahil 1 kilo to, more than, so, maglalagay ako ng soy sauce. Dadalawahin ko kasi dinoble ko yung amount ng ating meat, ng ating chicken. So, yan. And then, isusunod natin ay maglagay tayo ng konting oil. So, lagyan natin ng mga 1 tablespoon. 1 tablespoon oil. Yan. And then, mix lang natin to. Yan lang po. Ganyan lang kadali. Ang matagal lang kasi talagang gawin ay yung pag-slice na ito ng ating chicken. But after that, madali na lang. So, naglagay ako ng gloves para hindi madumi. So, i-mix ko lang. Ito na yung ating marination. So, easy lang. And bukas ko na ito lulutuin. So, yan lang po. Niluluto ko na yung ating, ano ba yun? Thai satay. So, check nyo lang guys. Ito na. Ito na po ang ating chicken Thai satay. So, lulutuin ko lang yung side na yan ng 15 minutes and yung kabilang side din 15 minutes. So, make sure na talagang lutong-luto yung ating satay.
minutes na yung niluluto ko sa baba. Malapit na. Seconds na lang yung natitira. And then, naamoy ko siya. Yan. Nandito na tayo. Yun lang natin to. Then, ayan. Diba? Malapit na tayo. Ay. So, tingnan. Yan na siya. So, maglagay pa lang ako ng mga another 2 minutes pa. So, gusto ko pa siya ng 2 minutes para make sure na luto talaga yung ating chicken. So, siguro kung sa barbecue to talaga, mas madali siya na matapos. I think within 10 minutes, matatapos na siya. So, yung other side, hindi ko pa nagagawa. So, after ng 2 minutes, baliktaran natin. Yun lang. So, akyat na naman tayo. Yan na yung ating satay sauce.